Natin, 5 minutes done. So guys, magluluto ako ngayon ng aming dinner. Chicken. Hainanese chicken. Tama ba? Hainanese chicken, okay? So, whole chicken. Yan siya. Yung nabibili sa Park and Shop. Ito ay $58 sa Park and Shop na bili ko. So, yan. Alisin nyo lang yung paa. Pero, huwag itatapon kasi kakainin din yan. Yan. Sasama siya sa pag... Alisin lang yung kuko. Yan siya. Tapos, paglilinisan. Tapos, kunin nyo po itong taba niya. Yan. Dito ko siya kinuha sa may party ng puwet. Ito sa puwet niya mataba. So, diyan ko siya kinuha. Gamitin natin to para sa rice. Okay? Pagawin natin siyang oil. Ito yung magsisilbing oil niya mamaya. Pag nag-grass, garlic, ginger, at saka yung galanggal ginger ang tawag nila dyan. I don't know. Chicken. Sa papakuluan ng chicken. So, itong pinitpit ko na luya. Ganun din, galanggal ginger. May lemongrass. Then, spring onion. Dalaga lang natin yung sabuti. Dalaga natin yung chicken. Okay na guys. I think mainit na. Lalagay na natin ang ating luya. So, ilalagay natin ito. Pakulaan natin guys. Lagyan natin siya together. Lagyan natin. Yan siya. Natin siya kumulo. Lagay natin yung chicken. Cover natin para mabilis. Kumukulo na. Yung ating chicken. Okay. Pakulaan natin. So guys, kailangan natin siyang i-dip ng 3 times. Ilulubog natin siya ng 3 beses. Okay. 1. Okay. Then, iyan na natin siya. Ilulubog. Iyan natin siya dyan. Isa natin yung paa. Cover po natin. Pakulaan natin siya ng 5 minutes. And 5 minutes done. Okay, nature na natin. Cook natin siya ng 25 minutes. Nakapatay na po yung apoy. Naka-off na. So, hintayin lang natin yung 25 minutes. Then, tapos na siya. Magigisa na tayo ng rice. Lagyan natin itong taba. Okay. Naka-oil siya. Natin ang garlic. Lagyan natin ang ating ginger. Lemongrass. Daming oil. Konting salt, palasa. Hindi lang. I think pwede na to.
pwede na yan kasi may, yung rice niya, pwede, may ano na siya, namumuti na yung gilid niya. So, pwede na yan. Off. Lagay natin sa rice cooker. Then, etong sabaw ng chicken natin. Kuha tayo ng konti. Gusto natin isasabaw sa rice. Okay. Kung enough yung tubig. 2.5 rice ito. So guys, kung gano'n kadami yung rice, gano'n din kadami yung isasabaw niyo. Sabaw natin. Okay. Okay na guys, syempre. Yan na yung rice natin. So, lutuin natin siya. Rice cooker. Adjust natin ang time. 40 minutes. Okay. Kaya natin siya maluto. Sa chicken today is bok choy. Choy tawag nila dito. Malalaki siya kaya hiniwa ko lang siya ng sakit. Tubig na may ice. Lalagyan natin yung chicken dyan. Palalamigin natin, joke. So guys, tapos na yung 25 minutes. Kunin na natin yung chicken. Wow. Oops. Ayaw na magpakuha. Okay. Ayaw na magpakuha. Kasi natin yung tubig. Sa doon. Kasi ito guys, yung tubig na may ice. So, malamig siya. Need natin siyang isok. Siguro mga 2 minutes, 3 minutes like that. Para maganda yung texture ng balat. Yun ang sabi. Okay. Mga 2 minutes lang. Natin. Ginger lang siya. Ginger na grated. Ayaw ni bossing yung spring onion. Yan lang ang like ko. Okay. Nag-boil ako ng oil. Lagyan lang siya. Lagyan lang siya ng oil. Oh. See? Lagyan natin ng konting salt. Mix lang natin. Mabango siya. I like it. Pero masyadong oily. Okay. Bali na rin tayong 3 kinds of sauce. Ito yung isa. Ginger. Ginger. Ginger na ginger. Itong oil. Okay. Ayan. Ayan siya. Lagyan natin siya dito guys sa ating sauce. Okay na. Ito ay hot sauce. Yung hot sauce po. Then yung oil ng chicken na binoil natin kanina. So yan. Mix lang natin. Ito guys yung sweet soy sauce. May nabibili naman pong naka-bottle yung sa low kamki. Low kamki ba yun? Basta yan. Sweet soy sauce. Ayan. 3 sauce. Sweet soy sauce. Hot sauce. And ginger. Ano siya dati? A few moments later. Ito na guys yung chicken. Maganda yung texture ng balat niya. Okay.
Yan siya, after natin siya ma-idip sa cold water. Yan, i-slice na natin siya. Hindi ako perfect mag-slice. Ang importante, mahiwa siya. Yun yung pinaka-importante sa akin. Yan lang yung itsura niya pagkahiwa. Kung hindi siya maganda, okay na siya. Look at this. So guys, luto na yung rice. Wow! Perfect rice. Lutong-luto na siya. Aalisin natin itong mga sinalo natin kanina. Ayun nila yan. Alisin lang guys yung mga hinalo natin kanina. Finish natin guys yung bok choy dito sa sabaw ng manok. Yung pinaglagaan natin chicken. Dito natin ita-blanch yung ating bok choy. Blanch lang natin. So, mga 3 minutes.